Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige.
ha? Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo.
ayos yan. Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon. And Tita, Tanya Chinita. Sobrang trip ko si Nina kasi alpha female siya. Feel good morning call and tits. Lalong-lalo na sa mga nakikinig ngayon ng programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang ako sa pangalang Randy. Nasa 32 years old na po ako. May mga katas ako ng nakalipas ko lang tits na gusto kong ibaon na sa limot. Kaya mula Quezon City ay lumipat na ako ng Santa Rosa, Laguna sa pinsan ko para makalayo sa ex ko. Dito ko naman nakilala si Nina na isang signal mom. May 2 po siyang mga anak. At 10 years na raw silang hiwalay ng kanyang asawa. At may iba na rin itong pamilya. Magaling dumiskarte sa buhay si Nina Colantits. Antakin mo, nakapagpatayo siya ng magandang bahay. Siya lang yun. Nag-online business po kasi siya. Pabili siya ng sariling kotse. At siya na rin bumubuhay ng 2 niyang mga anak, pati sa nanay niya. Wala pong binibigay ang kanyang ex. Nahiya nga po ako kasi ako wala po akong trabaho during that time. Parakit-rakit lang. Nakailang beses na rin po kaming lumalabas together. At isang beses, dun na kumatas. Ang aking nakalipas. Nag-take out pala ako ng 3 one-piece chicken para sa anak mo, mga anak mo, tsaka kay nanay mo. Para madala mo. Nag-abala ka pa? Kaya Okay ko naman na. bilhin yan. Ano ka ba? Kahit ako na yan. Huwag mo na, alam mo, huwag ka nang gumasto sa binayaran pera ko mo. na, binayaran ko na. Ano ka ba? Uy, thank nataboy you. pa Ang naman sweet ako. mo. Baka ma-inlove ako niyan. Yun nga yung purpose Ay, bakit 3 chicken lang? Gusto mo ma-inlove ako sa 3 chicken? Hindi, para nga sa 2 mong anak, tsaka kay nanay mo.
kumakain naman na tayo. Gusto mo pa ba? Ayoko na, ano na lang tayo, pahinga tayo. Ha? Pahinga? Pahinga? Saan yan? May alam akong pahingahan. Malamig doon, naka-split type. Talaga. Hindi yan yung mga window type na bungi-bungi. Sabi ng friend ko. Anong bungi ba ang luma naman ng pinupuntahan mo? Hindi, sabi nga ng friend ko. Hindi naman ako pupunta doon. Ano, tara. After dito. Parado ka? Ayaw mo yata. Sige, take out na mag-take natin to. Huwag na natin to ubusin. Doon na natin to ubusin. Saan? Doon sa pahingahan. Sige. Tara. Tara. Nina. Tango talaga, Nina. Hindi. Nakakagigil ka. Ipasok mo na. Talaga. Here I come. Ganyan ka pa. Sige na. Promise. Taka lang. Naantok na ako eh. Sige na. Payag ka na. Ayoko nakakahiya. Wala nga akong trabaho. Sige na. Doon ka na tumira sa bahay. Hindi mo kailangang magtrabaho. Akong bahala. Alam mo naman, ang strong, independent, Oo nga. single mom ako. Ayoko nang ganun kasi gusto ko naman may ambag ako sa buhay mo. Ang ambag mo, yung ano mo, charo. Oy. Bagay, yun na nga. Kaya ko namang ipagmaneho kita. May mga lakad-lakad Oo, yung mga ganun. ka. Tsaka yung mga bata, pwede mong hatid sundo sa school. Yun ang ambag mo. Ikaw sa bahay, ako magtatrabaho. Tsaka yung trabaho ko naman, halos online lang lahat lagi. Sige, pag may mga pick up ka, Yun. di-deliver. Oo, tsaka may mga bills. Ikaw maglakad-lakad, yung mga papel-papel. Ituturo ko sa'yo lahat. Basta, yun ka na sa akin, tumira. Si nanay lang naman, ayaw mo yung kasama yung nanay ko, tsaka yung mga anak ko eh. Hindi, okay lang naman. Nakilala ko naman sila, mababait naman. Sige. Sige na nga. Talaga? Oo. Tinatanggap mo na yung proposal ko? Damit lang Kiss naman nga, din dala ko. kiss. Love Ikaw, you. sure ka ba? Love you. Sure na sure. Kailan ako lilipat? Bukas. Agad-agad? Oo, pwede naman yung mga damit. Kuha-kuha ka lang eh. Tapos, Sige. hindi na para ma-feel ko na may lalaki sa bahay na para bang may Superman ako. Baka kasi yung ex mo, wala na ba kayong Takot komunikasyon? ka ba? Hindi Huwag ka naman, pala pero wala eh. na ba kayong komunikasyon nun? Siyempre, tatay ng mga anak mo yun eh. Ayaw mo yata, sige na. Hindi nga, sinusure ko lang, hindi naman na siya pumupunta sa inyo. Tagal na. Di ba kinuwento ko na yun sa'yo? Alam mo, ayaw kong paulit-ulit. Sige na. Kulit mo eh. Sige na, bukas. Huwag ka na Promise ah. Dali ko, isahan pa kita. At tumira nga po ako sa kanila, Kolantits. Kasama ang kanyang nanay at dalawang mga anak. Mababait po at magalang yung kanyang mga anak. Talagang napalaki niya ng maayos at matino. Ako na rin nagdadrive sa kanya pag may mga lakad siya, may mga inasikaso, may mga ihahatid or pipick upin. Binibigyan niya rin ako ng allowance. Nahatid ko rin yung mga bata sa school, sinusundo ko rin po. Kasi napapacheck up yung nanay niya. Yan. Isang beses, sa labas na ako kaya binilang ko na ng pagkain yung mga bata. At pagdating ko sa bahay,
makabili rin ako ng mga manok para sa bata at kay nanay. Mahal? Mahal mo mukha mo. Ay, galit. Ay, teka lang. Jinjin, ito na yung chicken nyo. Diyan. Yay! May ubo kami lahat. Yay, thank you, Tito. Binilan mo na naman kami ng chicken, Tito. Salamat po sa chicken. Salamat sa chicken. Tito, bakit wala ka na gravy? Meron yan. Nay, may chicken din po kayo, Nay, ha? Ang lakas mo kumain, Jinjin. Si Lola, hindi mo binibigyan. Diyan. Luma yung mantika. Luma ba? Oo, lasang chicharon. O mga apo, kumain na kayo dyan. Magpasalamat muna kayo sa Tito Randy nyo. Thank you po! Thank you po. Eh, salamat You're ako din na welcome. naalala mo pa ako. Oo naman po, walang problema. Oh, Ay, mahal, sinamahan na rin kita kasi... Nina, kain na. Dito, halika na. Busog pa ho ako, tsaka lagi na lang manok. Wala bang ibang alam na pasalubong? Di pwedeng baka? Yan na nga kayo. Teka, Ano nangyari kay Mami? Kaya nga, ang tawag dyan, manipulative narcissist. Ang galing ko, di ba? Kaka-tiktok ko to. sige, kumain na kayo dyan, ha? Punta ka lang yung mami nyo. Ay, ano naman kayo nangyari dito? Bad trip na naman to. Mahal. Uy. Kumain ka na. Mahal, may bigyan lang mukha kita. mo. May price din Mahal doon. din pala tawagan nyo ng ex mo, no? Ano yan? Ano? Mag-usap nga tayo, Randy. Mag-usap tayo. Ako ba ginagatasan mo lang? Pineperahan mo? Saan na naman nanggaling yan? Saan na nang galing yan? Kasi yung mga nakarelasyon mo pala, may nakarelasyon ka palang mas matanda din sa'yo, matandang babae. Ano hinuhututan mo? Ginagawa mo rin sa akin? Ano, paano mo Randy. nalaman yan? Andy, maming ka nga. Sabi mo sa akin totoo. May chance ka na i-redeem yung sarili mo. Pumatol ka sa bakla. Ha? Namamakla ka pala dati. Sinasabi niyan. Grabe naman chismis na yan. Grabe. Sinasabi Alam niyan. mo, wala naman ako kaklose sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo para may mag-chismis sa akin. Sa cellphone mo lahat ko nakuha. Ba't di ka man lang nagbubura para hindi ganito? Naiwan ko May pa yung nakikita phone ako. Ha? Eh, iniwan ko nga yung phone ko kasi wala naman akong tinatago. Sana eh. nga binura mo! Ano? Ganon ka pa rin ba hanggang ngayon? Namamakla? Ha? Tapos may sugar mommy? Ano? Yun din gagawin mo sa akin? Ha, Randy? Kaya ka pala hindi nagtatrabaho. Kaya pala lagi sinasabi, nung bago kitang niyayan mag-live-in tayo, dito ka tumira sa akin. Sabi mo, wala akong trabaho eh. Siguro style mo yun. Teka lang. Sinabi ko yan sa'yo kasi totoo naman yung sinabi ko, di ba? Wala naman talagang trabaho. So wala ka na talagang pag-asang magtrabaho. Gagawin mo din sa akin yung mga ginawa mo sa bading. Yung gagawin mo din sa akin yung ginawa mo sa sugar mommy mo. Mahal din tawagan nyo. Di ba yun namin yung boses mo? Wala na yun. Mga nakalipas ko, yung mga katas ng nakalipas ko na yun. Bakit mo inuungkat? Ba't mo binabalik? Tignan mo mga Kasi tape kung ko, no? nakalipas na yun, sana binura mo. Ano, para may kontak ka pa rin sa kanila? Tignan mo huli mga chat ko, mga last year pa yun. Bakit ka nagagalit mga... Mali ko ba kung binura mo? O sa iba mo na kinakausap? O hinahide mo sa akin? Wala nga akong ganun. Wala akong ganon. Ayan na nga! Wala na nga! Oo, dati! Katas na nakalipas nga eh. Wala na nga eh. Ba't mo binabalik? Alam mo, hiwalay na tayo. Ayoko na. Lumayas ka dito ngayon din. Huwag kang aabuti ng gabi dito hanggang alas 7 ka lang para umalis ka. Isang oras lang. Ano ba? Didiri ako sa'yo. Kadiri ka. Kadiri ka. Grabe yung pinatulan ko. Ganyan ka pala. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Lumayas ka. Hanggang alas 7 lang, ha? Lumayas ka! Lumayas ka. Nina. Nakakadiri ka. Days have made me older.
Ayun. Nalayas ako sa bagay, hindi ko naman bahay po yun. Kaya bumalik ako dun sa pinsan ko, Colin Tits. Wala naman ako magawa eh. Opo, na-corner na ako. Kaya inamin ko na rin sa kanya pero ayaw niya maniwala na wala na talaga. Eh dati po yun, dating buhay ko po yun. Eh wala akong trabaho nun kaya napilitan din akong pumatol. Pero wala na ho talaga, promise. Pero makalipas po ang isang buwan, ayaw niya na akong... Binlock niya na ako eh. After 1 month, bigla po siyang nag-chat at nagparamdam. At tumawag. Si Nina tumatawag? Bakit kaya? Hello? Buti naman sinagot mo. Randy, free ka ba today? Oo naman. Wala naman akong lakad. Kailan ka ba nagkalakad? Wala ka naman talagang trabaho. Ouch. Ka naman talaga magkatrabaho. Aray mo pa. O baka may bago ka ng Becky o kaya Sugar Mommy. Anyways, Ano ba, tumawag magkita ka ba tayo para... alas 5 sa dati. Hello? Kapihan natin. Alas 5. Tumawag ka ba para... Oo. isa rin ako? Sige na. Sige na. Hindi, busy ako. Okay, kung ayaw mo, wag. Hindi, wag. Talaga. O di bye. Okay, bye. Bakit kaya? At trip naman yung babaeng yun. Tumatawag na naman. Hello? Hello, joke lang. Sorry na mainit ulo ko. May pinagdadaanan kasi ako kaya mainitin ulo ko. Pwede tayo magkita alas 5. Sige na. Sige. Sige, kita tayo mamaya. Sige. Randy. Oh. Tapang-tapang mo kanina. Parang... Dati pa naman ako matapang, parang hindi mo naman ako kilala. ano meron? Ba't mo ko... Mm. Ba't ka nakipagkita bigla, di ba? Ayaw mo na sa akin. Ayan nga. Hindi ako positive sa COVID. Ano to? Magkaka-junior ka. Buntis ka? Kita mo na nga ulit-ulit. Balik ka na sa bahay. Balik ka na. Inibigyan lang kita ng 2 oras para maghakot ng gamit pabalik. Ganun lang? Ganun na yan? Ayaw mo yata. Bahala ka. Ikaw mawawalan. Ikaw na ang binibigyan ng chance eh. Sige na. Sige na. Hanggang alas Okay na tayo. Siyempre, pag bumalik, alang hindi okay. Napakatap. Sabi mo, isang Oo nga eh, pero naiinis ako sa'yo. Sige na. Kunin mo yung gamit mo. Congrats, daddy ka na. Magtrabaho ka naman. Although hindi kita minamadali, pero sige. Oo. Congrats, Sure na daddy ba yan? Randy. Iinis ako. Sure na yan ha? Sige Ako na. nainis ako sa paulit-ulit na tao. Naiinis din ako sa iyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Welcome to Sabi ng Sabi ng friend Friend ko. Ko! Up, up, Op, baka mapatay tayo. strike tayo. Buksan na yung bote ng San Miguel Pale Pilsen! Grabe, alam niyo yung mga kwentuhan na nagsisimula lang sa isang bote, tapos di nyo na namalayan na yung oras, samahan mo pa ng malamig na San Miguel Pale Pilsen. Ako! Sobrang classic, di ba? Kaya ayain na ulit po ang birkada at sabay-sabay na mag-throwback kasama ang nag-iisang true global Filipino beer! Noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen pa rin. Thanks, B. Truck ba yan? Busina ng truck. Okay, good morning. Ayan. Good morning, beach. Hoy! Mars. Ayan, good morning sa mga nanonood. Maulan na umaga sa lahat. Saan yan, Mr. Ko? Oo. Nga. Lumpiang Tron, morning, Cheryl Valdez. Ayan, good morning. Si Kit. Hi, Kit. Ayan, good morning sa iyo. Christy Bahala. Si Boss. Hello sa iyo, Boss. Herbert. Strong independent kasi kaya ganun magsasasagot. Nainis ka. Nakakainis. No? Yung Ayoko pa ulit-ulit. Si Rodilyn. Yung mga ganun ng mga strong independent. So, ayun na yung update. Sila pa rin ngayon. Sila. Kasi Nanganak na. Nanganak na. May baby na sila. So, ayan. JC. Ayan. Morning, JC. Waiting sa billboard mo, Miss Tanya, ng Pale Pilsen. Sana. Aga-aga nagpapainom ng alak. Actually, di ba, mas matinding impact ang aga, alak agad. Di ba? Kasi sino ba na nagpauso ng alak gabi? Wala naman eh. Pausuhin natin ng umagang alak. Sa halip na kape, mas matinding pang pagising. Peichi Orochimaru. Good morning si Jing. Good morning. Julina Sabi ni Fambani. update daw, update. Like, ilang Update. taon na yung bata? Ayan. Baby pa lang. Baby pala. Baby pa lang. Dr. Eugene ng Rizal. So, natanggap niya din eventually. So, Oo. totoo ba na wala na siya ngayon? Hindi na siya Oo, wala Becky? na, wala na. So, ang problema ni ate girl, yung ego niya. Kasi yung past. Correct. Good morning, Dr. Eugene. Mga manukan mo dyan. Babaero. Uy, hindi yan na si Dr. Eugene. Hi, Doc. Ayan na. Basic. Morning. May manok. Si Queen Summer. Good morning sa iyo dyan. Si Bem Bem. Samot, papalukin ako. So yun yung naging issue kasi sa kanila. Nakita niya na dati pa lang may sugar mommy, tas may sugar Becky. Oo. Kaya Sugar, as Hindi a mo rin- sugar baby pala siya dati. hindi mo rin maiwasan na siyempre iniisip niya rin na teka Baka lang. ginagawa Ako, pa rin oo, kasi. ginagamit ako kung yung kumikita Oo. baka Girl, alam mo, gusto ginagatasan. kong magalit kanini. Like, girl, ikaw nag-offer in the first place. So, bakit ka nagagalit sa tao? Yun. Hindi mo siya, ikaw yung namilit para sabihin ko sa'yo. So, anyways, kayo naman na. Jerome from Mindanao. Pero huwag natin gagawin yun na. Yun tayo magpo-propose. Aiden Gray. No, Christina, Tin Rivera ha, sinasabi. Siyempre nandun siya sa height ng talagang. Anong ginagawa? Siya dun na-excite siya Talagang, siyempre. Anyways, natuwa naman ako kay lalaki kasi sana, totoo na wala na siyang... Wala na, wala. Yun ang sabi niya. Yun ang sabi ng friend niya. Yun ang sabi ng friend niya. Josh, morning sa'yo, Josh. Si Renny Martin Ortiz, hello po. Naiinis na ako sa sleeves ko So yun, paalala po sa mga babae, wag hanggat maaari magkakaroon ng ganyan indecent proposal. Ikaw yung magyayaya sa lalaki? What the fuck? Boy! Girl, ikaw ang prize, hindi ang mga lalaki. Yung mga pilingero feeling nila sila yung Disney princess. Dapat tayo yung Disney princess. Liit ng mukha ko, thank you, Kada Clinic. 'Di ba, no? Bino? Hindi to, Kada Clinic yan.
Kung gusto nyo dati square-faced ako eh. Dati akong SpongeBob. Pero dahil sa Kada Clinic, naging Patrick Starfish. Patrick Starfish. Yun. Thank you, Kada Clinic. Thank you, Doc Dave. Good morning. Yan. Uy, si Ate Queenie. Good morning, Ate Queenie Giao. Ako na lang piliin mo, Roel. Tita Tanya. Kuya Freddy, puro ka Facebook eh. Yan. Roel, Grab driver ng Santa Mesa. Uy, alam na this. Uy, Agree daw si Miss Marnes. So, I agree, Miss Tanya. love you, Miss Morning, Mars. Miss Mars. Thank you for for Get last clean. time. Thank you, Boss Marvin. Thank you, sir. Galing mo talaga sa pangalan. Oh, syempre, alala ko siya. Para sa naman tayo minsan, hindi rin ako maano sa names. talaga, Pero hirap talaga kailangan ako. talagang i-memorize yan. Oo. Usually, di ba, face lang na-recognize natin. Ako talaga. Tinanggap ko na yan. Natutunan ko yan, Tits, na yung meron ako naging co-host dati sa Studio Oni sa Davao, si Abet. Si Abet, yun Abet magaling. Maklang? Hindi, iba yun si Abet Maklang. Ito si Abet Bakla. Pero magaling to na Paano? mga veteranong, mga stand-up. Hindi, I mean, paano? Ano siya? Di ba may mga guest? May darating na guest sa isang table. Lahat yan, kikilalanin nyo. Memorize yung mga pangalan. Doon ako na-amaze. Sa technique niyo yun, na para magkakaroon ka ng connection, talagang isa sa ulo mo yung mga names nila. Kasi, Tama naman yun. oo, talagang galing yan. Bet. Hi, Bet. Miss Pero you. anong technique para maalala? Yun lang hindi Kasi ko alam ano eh. siya eh, Ano rin, talent din yan eh. talent siya, skills siya. Kasi sa isang grupo, kunyari may 5, kuha niya lahat yung Ang names. naalala ko lang kung sino yung bet ko. Yun lang. Basic! Oo, kung sino Oo yung bet naman, ko, yun basic lang. naman yun. Oh, Pero diba? Nakarelate. sabi ng nakarelate. friend Sabi ko. ng friend mo. Pero siya, sa 5 or kahit 6 man yan, memorize niya yung names. Tapos, Galing. pag inisa-isa niya, kunyari, o ikaw, Jopad, o ikaw, Lina. Memorize, pero nakilala niya na. O, pakilala ka muna. Basta memorize niya anyway. So, talent Hirap din yan. sa akin. So, nakakatawa. Ryan Tusalim, good morning. Mahirap ang alak pag may kasamang babae. Ano Bakit? masasabi mo doon? Bakit? Bakit muna? Wala akong masasabi. Re-react Bakit? ka pa dyan, Ryan Tusalim. Bakit? Elaborate. Bakit mahirap? Feel hurt, Sige, ano? explain. Call, tingin mo bakit? Mahirap daw magpigil Bakit? kasi nga mas lumalabas Kasi hindi mo yung ano eh. kontrolado yung naiisip mo at nagagawa mo. mas ano na daw, Kasi mas- vulnerable kayo pag may alcohol. Magkakaroon kasi ng lakas ng loob. Si Uncle na Golding Hens. Hindi nga. Sabi mo lang. Kapag ganun, sabi mo, syempre, para hindi halata. Basic! Yan, para hindi halata. MJDC. O yan, good morning, Target Lock. Good morning, Ayan Sina. tuloy na yung resibo eh. Buksan mo. Ay, hindi, Ate Lina Gabaw. Good Crush morning. niya talaga si Mang Kanor. Tilina, pwede pass mo na, pass. Ako crush, ako pass. Si Kajot, busog ako, busog. Busog pa daw. From Kuwait, si Joyce Cherry. Good morning sa iyo. Harold, yan. Ayan, si Harold daw, Barameda yan. Tita Max, listener daw siya always. Harold. Dagan salamat. Basta Harold, salamat na lang sa lahat. Si Liomar, good morning. Joselito. Liomar. Ayun. So anyway, thank you nga pala kay kay Uncle Randy sa kwento niya. Thank you Napilit sa ko pag-share siya, mo. Pero payag naman siya, itatago yun. Okay. Late na niya na-realize na, teka lang, uy, ba't napakwento na siya, tapos na. Sabi ko, okay. Oo nga. Sabi ko, sige, makatas yan, kakatas natin yan. Ayun imbis ayaw niya, nakwento na niya eh. So, wala, naka-record na yan dito. Pag nakausap niya ako, nare-record ko na yan sa utak ko. Good morning, si Miss Kita. Hello Kung sa'yo makita dyan. yung live sa Blackpack. Dr. Tuganomics. Love Radio Manila. Joselito Fender Santos. Salamat. Ayan.
Doc Eugene, kumusta ka na, Doc Eugene? na babaero. Oh, hindi nga. Roxy ng Abu Dhabi, aliw na aliw daw siya sa atin. Thank you, Roxy. Thank you May po. mga OFWs, mga Filipinos sa abroad. Hello sa inyong lahat. Salamat. Good morning sa inyong tanan. Si Ma Arnaiz, good morning. Si Tolbot, si AJ, salamat. Frankenstein, salamat. Okay. Pero ang isang Tita Max ba, siguro yung version 1, gagawin mo yun. Hindi. Kahit nung version 1 ko, hindi ako nagyaya, no? Hindi, I mean, kunyari lang, ang lalaki mag-offer po, titira sa'yo, Hindi o rin. titira ka sa kanya. Hindi mo rin yayayain. Lagi ko iniisip si Nene. Tsaka parents ko. Or yayain ka niya. Naging bukod tayo. baliw ako sa love, pero hindi ako yung dumating sa point na sasama ako sa lalaki na baliw ako. Ay, ginawa ko pala. Hello. Ginawa ko pala yun. Ang bobo ko. Randy Fernandez from Bayambang, Pangasinan. Pero hindi ko naman siya kasama lagi. Hindi kami Ay, hindi kayo nag-live-in. Hindi ba? Hindi naman kami ko-live-in. Ewan ko! Para nadamay ako! Oo, kaya hindi ko naiisip na nako-consider na live-in kasi hindi naman kami magkasama eh. Parang hindi, promise kasi kung live-in tawag doon, papasok sa utak ko yun kasi hindi talaga yun. Kasi nga hindi naman kayo... Hindi kami nag-live-in eh. Kasi marami siya asawa. Galaw ka! So yun. Pero nagawa ko. Ewan ko, nung nagbaliw ako, no, sobrang bobo ko talaga. Uy! Sabi tigas dito, ako call kahit saan pwede tumira. Ibang tira yun sa'yo eh. Napakapokpok mo talaga. Yun yung nangyari kay Ana nung naghigantid ang ex niya, naglasing muna. Ooh! Ano? Yung kwento dati yung si Ana, naalala mo yung naka-part 2 tayo kay Ana. Ana-ana. Oo, na-ana-ana siya, di ba? Tas ang nakabuntis yung ex niya. Oo, correct. Naglasing pala, tas nakita sila ng May ex niya. tanong ako. So, hindi lahat ng pumapatol sa Becky ay Becky din, di ba? Kasi siya sugar baby siya ng Becky. Hindi din, no? Nasa tindi ng pangailangan din. Yan, possible. Okay. Kasi meron din namang pumatol din sa Shomboy. Oo, na Dahil hindi sa naman. hindi oo, naman. Ayaw din naman niya talaga, para bang, Oo, di ba? Correct. Kumbaga na-confirma niya. para confirmation lang na, Correct. hindi ko kaya talaga to. Tama. Agree. Makipagrelasyon sa Shomboy or sa Bex. The same, Yan, si Joy, good morning. Si Al Habib from UK. Ba't lagi babae ang nababaliw sa lalaki? Sabi ni Joy. Sagutin mo, Tita Max. Kasi mas vulnerable tayo magmahal. Sila kasi, fuck boys sila. O ibig sabihin, kaya nilang bembang ng walang feelings. Tayo kasi laging mahal muna kita. Sila kasi bembang lang gusto ko. Gets mo? Mas Ganon ba vulnerable yun? tayo. Oo. Maldita ng Bacolod, may aga sa inyo da. Kaya nga Halong kaya ka nilang mo. bumembang kahit di nila mahal eh. Diba? Ganon Tayo ba rin yan? kaya na natin yun. Proud na proud. Proud na proud. Ay, nagpapatalo, no? Hello. Ayan. Si Joe Pad. Pag ba pumatol ka sa babae, babae ka na din? Babaero ka. Ano sabi mo? Andyan si Maratoni. Uy, ang baby ko. Babaero ka. Galaw ka! Oy, thank you everyone. See you tomorrow. Morning, Sir Dennis pala. Hi, Sir Dennis. Silent listener. Na lang daw siya. babaero. Huwag nga, i-greet mo si Sir Dennis. Mga taga Helsinki, lo. Kababaero mo.
Uy, nako, damay-damay na naman, guys. Ayan, salamat po. Hello sa mga taga BGC Taguig sa St. Luke's. Thank you, Good Jacob. morning. Salamat po. Bye, everyone. See you tomorrow. Bye-bye. Send your stories, Uncle Dagol or Tanya Chinita. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Ayan, ang dami ng tao. Exciting. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Galing naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ikaw Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari
Pwede ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may
Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang...
Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Oh! Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Ano? Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami ka
Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw sa kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bat. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Maglalaro na sa PBA para maging import ng TNT Tropang Giga ang ex-NBA player na 26 years old na si Bol Bol. May tangkad na 7'3" si Bol Bol. At mas nag-trend siya dahil nga sa news anchor na si Miss Barbie Mulak. Nang nahirapan siyang pigilin ng tawa habang nagbabalita. Si Bol Bol na ang pinakamatangkad na magiging import ng PBA sa height na 7'3". Siya ay nakapaglaro dati sa Denver Nuggets. At siya naman po ay idinraft na taong 2019 sa team na Miami Heat. At siya'y anak ng dating NBA player na si Manute Bol na may tangkad na 7'7", na dati ring naglaro sa Washington Bullets taong 1997. Ikaw, kabisyo, excited ka bang makita
si Bol Bol? Go, Bol! Hoy! Sino? Oo nga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bol, basic! Ay, Naalala ko yung newscaster na nagre-report nito. Hindi niya napigilan yung tao. Oo, si Miss Barbie Mulak. Talaga Maganda siya, Mang Hanor. Tingnan nga natin si Miss Barbie. Nasaan na si Miss Barbie? Tingnan Ganda, syempre. Dumating na sa Pilipinas ang dating NBA player na si Bol Bol. Ay, oo nga, ganda niya. Maglaro sa TNT Tropang 5G para sa PBA Season 50 Commissioners. Alam mo yung natatawa din siya. Nakaka-relate din tayo minsan. Pag live ka, hindi mo na proofread. Oo. Hindi, ang mahirap sa kanila, bawal bawal tumawa. Tayo kasi pwede natin tawanan. Oo, kasi, opo. Yun naman din ang Yun yung mahirap advantage sa kanya. Pigil siya talaga. Correct. Nagbabalita seryoso kasi. Diba? May mga ganun kasi na moment na may tawang natatawa ka sa sarili mo tapos di mo mapigilan. Talagang, at saka, alam mo yung pag pinipigilan mo yung tao, mas lalo siyang lalabas. Oo. Pero astig talaga si Bol. Hoy! Bakit? Kaya nga. Bakit? Pangalan niya yun, Ang tangkay niya si Binte, grabe, yung no? basketball player. Oo, yung reporter. Uy, pero alam niyo ba ang sweldo niya, Tits, ni Bol? Kasi ex-NBA player, kakalaro pa lang niya. Galing din siyang Phoenix Suns. Sinasabing aabot doon ng 3.5 million pesos per month. Pesos. Pero Per sa month. kanila, magkano yun? Dollars? Sa dollar, ano lang yan, mga... 6 digits. Oo, ganun lang yan. Thousands lang yan. Pero at may kita kang ganun, maglalaro ka lang ng Siyempre, basketball, basketball diba? player kasi siya Siyempre, celebrity na status na yun sa kanila Tsaka ngayon, mas magiging baka isang pandagdag din to na para ang PBA tangkilikin ulit dahil nga nananamlay na ba? Oo, kahit ako nananamlay na kasi wala nang something new. Oo, wala nang... Palaging yun ba ang champion? Oo, parang kung hindi Naalala ko, parang ganun Parang sila na lang Yes, pag naalala ko pag PBA ganyan din, pag same name ang nananalo, wala nang thrill. Parang alam na natin kung sino yung champion. Hindi tulad nung... Kaya mamabae na lang kayo. Ay! Kahit dati pa. Di mo alam kung sino yung champion di ba? Si Mrs. ba o yung kabit naman? Basic! Bulbul. Si Bulbul nga. Oo, ang kapal. Ay! Ano ang kapal? Yung bola. Ni player, Bol. Yung player. Kasi, kapal lang Di ang kapal ng Itim. kamay. Di ang bola. ng Bol. Player. Player. Alam ko yung reporter. Kasi American siya Yung player. Yung bola. Amoy goma. Yung bola? Yung ball. Ball. Yung ball. Yung ball. Kasi bola nga At saka... Kapal. Ang kapal nga ng bola. Ay, ulit-ulit ako. Ulit-ulit ka na kayo. Ang hirap hanapin. Ng bola? Dami kasi. Daming ball? La. Ayan, bola. Ay ba? Hindi nag-ahit. Hindi na kahit yung player? Yung Si Bol. Yung si Bol. Ay, Hirap. Bol. Hanggang sabi po tayo mga kabisyo at mag-a-announce po kami ng winner sa Love Knows No Boundaries. 1,500 yan mula po sa Love Radio Manila at sa Pride Detergent. Kaya mag-abang ka na at huwag maglipat muna ng babae. Ano lipat ng babae? Hindi nakatune in na yan. Yung babae. Parang si Direct Phil. Oo. Direct Phil. Oo, yung mga nakatune in sila, Sir Dennis Turla. Yan, palagi silent listeners natin yan. Thank you po sa pakikinig. Pwedeng mag-PM sa Uncle Dagol or Tanya Chinita para Ma-shout out. Salamat na lang sa lahat. Tuloy-tuloy po tayo dito. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Oo-Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Baka may kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Ano sinasabi? Ano sagot? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya ni Dila? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan.
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Pantaha? Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung Ayan. magko-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo, Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay.
Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay!
lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guys, alam mo, lahatin mo na. Ay! Huwag daw pala! Hindi daw lahat. Huwag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha?
More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yawn! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas na lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya.
Akong loko yun. Kayang-kaya ni Tanya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Jay O's songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Pinahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto
reto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, pagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako?
Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakakain po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's number one, Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh.
Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo?
Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan.
Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. Ang Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Ito talaga, congratulations! Sana all! Sana all! Sana all na lang sa mga babaerong hindi nagpapalista. May babaerong nanalo. Ay, naku, damay na naman si Congratulations! Ngayong February 24, ang winner natin ay isang babaero pa rin na ang Kas Rider! Basic!
Basic. At ang babaerong angkas rider na ito ay si nagsisimula sa letter L. L. Elmo? Nagluto? Luis. Wala mo pangalan ng tatay niya. Ano ba kaya mo sa Junior siya eh. Luis? Oo. Luisito? Ano pangalan ng tatay niya? Hindi, Luis din. din. Ay, naku, guys. Kasagot lang eh, nagyayabang pa eh. Luis Kimbo Jr. Basta mga Junjun, babaero ang Junjun. Ay, kawawa naman si Junior Luis. Congratulations, Luis Kimbo Jr. na isang angkas rider babaero of the day. Ang swerte mo naman kahit nang bababae ka kapag bumabiyahe ka at may minsan mabalak mo pang magtaksi sa asawa mo ay natalo ka pa rin. Congratulations! Huwag kang mag-alala, hindi pa uli ang lahat. Salamat na lang sa lahat. 1.5 ang bibigay namin sa'yo. Bigay ko sa'yo. Bigay ko sa'yo at yan ay hatid ng Pride Detergent. Paano makukuha ang premyo? Abangan mo lang, Luis, ang tawag ko sa'yo, ha? Alam na this. Tawag ng Love Radio Tawag Stop. ng Love Radio. Paano i-claim? Tapos magpalista yung mga hindi pa napalista para magkaroon ng chance ang manalo. Pag pumunta dito. Ha? Pag may nagpupunta dito, nanalo po ako eh. Pero sabi ko, parang hindi ka sure. Kasi day off ko po nun, sabi ko, nang bababae ka, no? Galaw-gaw! Huwag palata. Magpahalata. Congratulations! Dapat pag nang bababae kayo, confident kayo para hindi halata. Dapat maang-maangan. Ganun ba yun? Basic. Galaw-gaw. Congrats! Ito na, shoutout na tayo. Shoutout. Good morning, Tita Tanya, Uncle. Pabati po sa boss namin, si Max Hernandez. Sabi ni Kuya George Garcia na isang babaero. Uy! Yan na naman mga team bandido na ang biyahe. Babaero, biyahe. Is Imperio Ang mga bet nila ay Buendia. mga Watson Lady. Watson girls. Watson Lady. Good morning. Shoutout sa Earl Company at kay Jennifer Lancison. Araw-araw niya sina-shoutout. Ganyan talaga ang mga loyal, sabi ni Divino Garcia. Hi. Hi. Roy, Oo na mapilis lang. daw. Yung mahal na asawa si Don Narindula, pinagluto siya ng adobong nasa gata. Aba, sarap naman yan. Si Ruel, good morning. Thank you, Ruel. At lahat ng taga PS Bank Blooming Treat Manila, nakatutok. At si Jamie, thank you. Si Jok ng team trupa ng Grab driver. Hello, shoutout sa team Morning Good, sabi ni J. Mart Morgado. Shoutout din kay Richard Polistico. At hello daw kay Alvin, Jessa, Glenn, Art, Paul Morado from Richard Polistico. Hello kay Tita G. Yumol, Tonet Lualhati, Alfred Marcelino, Rizalde Ponce. Go! Si John Gerson Albite, Mangkanor, pahingi ng load. Paano ka nakachat kung manghingi ka pa ng load? Huwag ka manghingi, magpalista ka na lang. Ayan, si Dong Eric, good morning. Si Charlene M. Vibes, hello sa inyo. Happy birthday, Charlene M. Vibes. Thank you. And Freddy Luzano, good morning. Mga taga-subaybay. Ayan, pinipicturan pa niya yung kanyang car stereo na naka 90.7. Siyempre, pinicturan niya lang, nilipat, tapos pinicturan, tapos nilipat ulit. Sa babae Tingnan niya lang, nakausap. tingnan ko yung... Tingnan mo. May reflection eh. Ay, may babae! May reflection! May reflection yung car stereo. Correct. Dapat May kasi kasama iba. Hindi asawa, no? Dapat yung car stereo, yung one din lang, hindi Alam touchscreen. na alam ni Mang Kano. Basic! Shoutout din sa Kada Clinic. Thank you Doc for Jade. maintaining our youthful glow. Wow, youthful glow! Kada Clinic located sa Blue Bay Walk, Macapagal Boulevard, Pasay City. Yun, salamat po Doc Jade and Miss Mars, Miss Kay, and taga Getlin Boss Marbs. Thank you sa inyo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Alright. Bukas po, 5 a.m. to 9 a.m. ha. Tapos, salamat na lang nasa sa Spotify lahat. din kami. Mga katas ng nakalipas, tsaka Tita Max Podcast. Yun. Telina, good morning. Ate Lorna, salamat sa mga nakatune in. Ate Lilibeth.
Mga Good babaero. morning. Good morning. Mga babae yan eh. Kasama niyo po Uncle Dagor. Tita Max, Tanya, Chinita. Mang Kanor sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. I had a bad habit. Metro's number 1 Love Radio. Basic!